Okay, magandang araw. Ano ba yung pag-aaralan natin? Ito yung pag-aaralan natin na on the spot ko lang na nakita sa ating mga vloggers na pinagtatalon-talunan kung tama ba yung pagre-reading. Pero ako napanood na isang vlogger na pinipilit niya yung gusto niya na pagre-reading. Tama naman siya kasi inactual niya ito eh. Inactual niya sa pagpapandar ng compressor. Wala namang pagkakamali dun sa gusto niyang ituro. Pero ang pinamamalian ko lang sa kanya, eh huwag niyang ipilit yung gusto niya at yung sa kanyang kaalaman. Kung merong ibang nagre-reading na pwede naman, pwede rin naman yon. Huwag lang natin ipilit yung alam lang natin na ating alam. Okay. Ano ba ito? Ito yung pagche check ng terminal ng compressor. Maparep man yan o mapa -aircon. Pero bibigyan ko na kayo kagad ng tip. Yung mga, mga rep natin, karaniwan, sumusunod pa rin sa old old testing ng compressor. Pero yung compressor kahit old din may iba siyang pattern lalo na ang rotary rotary compressor magkakaroon ka ng mistake talaga dito sa pagre-reading ng compressor okay pakikita ko sa inyo ha okay kapag ni-reading mo raw yung dalawa na yan yung dalawang terminal halimbawa hindi mo alam kung alin ang CSR diyan ni-reading mo raw yan naka-reading ka ng 3 ohms halimbawa lang ito baka mamaya mag-reading kayo ng compressor hindi 3 ohms ang makuha niyo eh sisihin ako sample lang ito sa libro ginamit ito sa libro at ipakikita ko sa mga susunod na video natin, i-actual natin ito, pakikita ko sa inyo malino na malinaw, malino pa sa sikat ng araw. Okay, nireading mo naman daw yung dalawang terminal sa magkagawing left side, makareading ka naman daw ng 5 ohms. Then, nireading mo naman daw yung dalawang ilalim, makareading ka ng 18 ohms. Kung mapansin mo, yung 3 at 15 ohms nag-plus lang sa ilalim. Kasi ang ating starting at running winding ay naka-series connection. Naka-series connection yan. Ngayon, kaya naka-reading ka ng 3 ohms dito sa isa, ay dahil ang pag bigger ang wire mo, lower ang resistance niyan. Ulitin ko, bigger the wire, the lower the res resistance. Nasa libro yan. Naaral namin yan. Okay. Then, the smaller the wire, the wire, the higher the resistance ako Kung nakita mo, 15 ohms. And then, total niya is 18 ohms. Okay? And then, kung lalagyan ko ng marka ito sa old checking ng libro. Sa so old checking ng libro, ang magiging reading yan, ang common, ang starting ang left side, at ang running ang right side. Sa so old yan, sa so old reading yan, sa so old na ginagamit sa libro yan, tama kaya yan? Yan ang tanong dyan eh. Tama kaya yan? Kung yan ang iri -re reading ko. 3 ohm, CR is lower reading, CS is medium reading, and the highest reading is SR. Tama kaya yan? Ayan, ang tanong dyan, alin ang tama? Old reading? Yan ang tanong dyan eh. Old reading yan. Yan ba ang tama? Or, itong susunod nating topic. Nag-reading ka uli, nag-reading ka ng 3 ohms, nag-reading ka uli, nag-reading ka ng 15 ohms, then, ating reading 18 ohms. At, ang naging conclusion natin, common running starting. Common starting, yan ang lower common running, yun ang medium. And common uh, starting running, yun ang higher. Ito kaya ang tama? Yan ang, alin kaya ang tama? Yan ang tanong dyan. Yan ang, ta yan ang tamang tanong dyan. Tama ba? Alin ba ang tama dyan? Okay, yung susunod na video na to, na inactual natin, doon mo makikita kung alin ang tama. Pero bibigyan na kita na ng isang tip na pareho na yan ay tama. Parehong tama silang dalawa ng pagre-reading. Kaya huwag ka dapat malito dyan. Kasi pag nalito ka dyan, masisira mo talaga yung compressor mo. Kapag ka nagkabalik na ditong running starting, masisira talaga yung compressor mo. Pero pareho na yan ay tama. Patutunayan ko yan sa actual na kasunod na video nito. Okay? Kaya hanggat maaari, hanapin nyo yung cover kung hanggat maaari may, kasi naman ng compressor may markings yan maliban sa repa ang rep kasi talagang hindi mo makita markings niyan. Pero ang rep, or ang aircon, lalo na ang rotary type, may markings talaga yan. Maliban sa talagang nawala na. Pero hindi pa rin basihan kung alin ang tama at mali. Okay? Ganito na lang muna ito at isusunod natin yung ating actual videos. Hello, magandang araw. Uh, ito na naman tayo. Napabidyo lang ako ng bigla kasi meron ako napanood sa... Sam vlog about compressor. tayo na, ipakita ko sa inyo yung compressor. Ayan, yung compressor natin, pinagtatalunan kung paano raw ba mag-reading ng CSR or yung common starting running. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ba talaga mag-check ng common starting running. Meron bang pattern? Yun ang pinakamahalagang tanong eh. May pattern ba? Meron nag-vlog Okay naman siya, tama naman yung sinabi niya dahil inactual pa niya, pinandar niya yung compressor, tama yung reading niya. Pero, yon ay hindi sa lahat ng compressor ay applicable. Ulitin ko, hindi lahat ng compressor ng non-inverter ay applicable yung kanyang pagre-reading. Pakikita ko sa inyo ha. Okay, itong ating libro, ayan, yung libro natin ginamit uh, 24 years ago. kumapansin mapansin mo, ayan, clean sana, ayan, yung malabo kasi cell, yung cellphone natin. Ayan, yung CS nasa 15 ohms. Ayan, 15 ohms yan. Tapos CR, pag nireading mo raw yung C tsaka R, nasa 3 ohms lang yan. And then, syempre, magtututal yung 15 at tsaka 3 sa SR. Ayan, SR. Magtututal yan sa SR at yan ay magiging 18 ohms. Kaya ibig sabihin yung ating medyo malabo yung ating 15 plus 3 magiging 18 ohms sa, sa SR kaya ang pagche-check talaga ng compressor medyo malabo kapag ka opposite opposite ang kinuha mo mas maganda talaga uh, tinatawag na laban-laban uh, hindi opposite, laban-laban. Paglabanin mo yung mga terminal. Katulad yan, yung terminal 1, 2, and 3. Sa so, tinuro sa amin kasi ng college, nung amin ako pa nag-aaral pa, ang ating C as an S ay medium. Medium reading o yung second to the highest reading. And then yung C at saka yung R, yun yung lower. C at saka R, yun ang lower. Ha, malinaw yan. Ha? Tandaan nyo sinasabi ko. Nasa libro to, libro ang sinabinabasihan natin. Pag kumuha kasi ng test na exam, ito ang maaaring basihan ng pag-exam, pag, uh, pag, pag, pag pagkukunan, pagkukuha. Pero, kung kung upgraded yung teacher mo or yung yung magpapa-exam sa hindi dapat yan na maging basihan. Ulitin ko, hindi dapat yan na maging basihan kung updated na yung teacher or yung uh, instructor na kukuha ng TESDA. Pakikita ko sa inyo na ito ay hindi na basihan pagdating sa aircon. Sa compressor ng aircon yan. Pakikita ko sa inyo yan. Kung mapansin nyo, ulitin ko, CS is medium, 15 ohms. S uh, CR is 3 ohms. Then pag nagtotal yan, SR 18 ohms. Yan ang total ng uh, reading ng lahat kasi mag connection sila sa loob. Okay? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung may basihan pa kayaan. Tinuro ko na ito noon sa ating mga previous video natin. Tama rin naman yung vlogger kasi in-upload niya at in-actual niya. Pinaandar niya yung compressor. Pero ang sabi ko lang, hindi lahat ng pagkakataon yun ang babasihan mo maaari talagang masunog yung compressor mo kung yun ang babasihan mo lang kung yung tamang pinakita nya na pandar ni compressor at uh, napagana niya yung compressor ng basis sa checking nya na lower reading is common and running medium reading is common starting and then yung highest is starting running kaya ito to ito ang ang ngayon sa atin ay bumabasi pa ba tayo sa old reading sa libro? Or iba na ang pattern? Ulitin ko, pwedeng the same pattern pa rin sa libro or yung mga compressor ngayon hindi na the same pattern sa libro. Okay, paano ko mapapatunayin ito sa inyo? Okay, una tingnan natin, ayan yung ating compressor. Buo ito. At ang nakita nyo yung compressor na yan, may nakalagay Ayan, sa, sa rubber, C. Ayan o, C. Medyo mayarap lang magturo. Ayan, C. R. Ayan o, R. S. Ibig sabihin, may marking kasi itong ating compressor sa rubber. May marking sa rubber, hindi eh, ba? Okay, ngayon, i-re-reading natin ngayon yung dito pa lang, ipakikita ko na sa inyo na iba na ang pattern. Hindi lahat ng compressor, the same pattern ang sinusunod. Ha? Kaya hanggat maaari kung makikita nyo pa yung mga cover Halimbawa, na, na-misplace na, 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 na talaga yung cover na rubber na yan na misplaced na, nawala na Pilitin yung hanapin Or kung hindi nyo talaga makita Okay, trial and error kayo Huwag nyo isasaksak agad yung compressor nyo Kasi maaring nga to maas yung, yung amperage Pag nagkabalik kayo, nagkabaliktad kayo sa S at sa R Diyan lang naman kayo karaniwan magkakabaliktad eh Sa S at sa R Kasi ang common, hindi nyo pwedeng mabaliktad yan eh kasi ang common, kung na-reading mo na yung highest reading, sure ka na, common na yung naiwan. Pero ang SNR, diyan, diyan tayo nagkakatalo. Ulitin ko, diyan tayo nagkakatalo. Okay, pakita ko sa inyo ha. Ulitin ko. Ito, malinaw na malinaw ito para maintindihan nyo. Dapat daw, ang C at saka R ay lower reading. Ha? Lower reading. Tingnan natin kung yun, yun yan nga ba ay lower reading. Ayan o. Oh. Reading natin yung C at saka S. C, oh, alam naman na natin terminal na to eh. Ayan, C at saka S. Nireading na natin. Tingnan natin kung ilan na reading. Ayan, C at saka S. Medyo mahirap lang mag-ukan. Ayan, ayan, nag-stop na. 4.6. Malinaw yan sa video, 4.6. Then, tukunin naman natin yung common at saka running or hindi mo pa alam malimbawa common and running ito Dating ko, ito 4.6, hindi ba? Ayan, na na natin kanina. Medyo mahirap kasi pag nag-iisa kang nag-test. Gusto ko lang ipakita sa inyo na hindi na katulad ng pattern sa libro or sa test da, sa examination, yung ating kuhan ngayon. Kaya kung hindi updated yung, yung mag-exam sa'yo, maaari kang ibagsak talaga dahil sasabihin mali yung reading mo. Ayan. Tutok mo Okay. Ayan, ito yung common starting base sa ating uh, terminal. Na ayan, nakita mo. Common starting daw. Ilan na reading? Ayan. 4 point. Ayan, nag-stop na sa 4.4. Bakit nagbabago? Kasi namihina na yung battery. Siyempre, nagbabago kanina. 4.7 yung reading natin. Ayan, 4.5. point 4.5. Yan ang common starting. Ngayon yung common running naman. na natin. Common running. 5 or 6.0. 6.0. Ibig sabihin, mas mataas yung common running kaysa common starting. Hindi ba? Then itong higher reading natin, always naman, SR. Or uh, yung starting running. Yan. Yan ang total nung ating ating uh, compressor. Malinaw na malinaw, yung common running, 'yan, common running siya na yung medium. Hindi na siya hindi na siya lower, hindi na siya lower reading. Siya na yung uh, uh siya na yung ating medium. At ang lower na ngayon yung ating common starting. 'Yan o Common starting. 'Yan ay lower 4.5. Okay? Kaya pinatutunayan ko lang sa inyo na ang pattern ay hindi na basihan ang low, medium, high. Ha? Ulitin ko yung nasa libro kasi dati natin. Common starting low, ay common running low, common starting medium, and higher yung starting running. Hindi na yun ang pattern. Kaya maraming nasusunog na makina ngayon ng aircon, most especially aircon. Kasi ang aircon hindi bumabasa, hindi, hindi na sumusunod sa pattern. Ito, sir, totoo ba? Tama ba yung reading mo? Tama, kasi sinabi, pinakita ko na sa inyo, ayan, may rubber pa siya, may cover pa siya na rubber. Ayan o, yung cover na merong tatak. C-R-S. Okay? Malinaw na malinaw. Mag-comment na lang kayo kung meron kayong katanungan. O, paanda rin natin. Sige, paanda rin natin para makita nyo rin. Paanda rin natin. Wait lang, sandali. at popos ko lang. Ayan, ituloy natin. Pakikita ko sa inyo, ha? Na hindi na sumusunod sa pattern yung CSR natin lalo na sa aircon. Kaya kung nagkamali kayo dapat uh, hindi kayo eh, dapat magkamali sa dahil sa magkamali kayo sa or orcisihin kayo dahil mali ang reading. Hangga't maaari hanapin nyo itong cover na rubber. Okay. Papasinim mo ayan yung ating running ayan oh, nakita nyo may tatak naman kasi siya kaya sinusundan ko lang ayan no oh, running kulay blue then tama rin naman yung isang vlogger na kahit magkabalik yan sa herm at saka sa common bakit? kasi kung kapasitor compressor lang naman ang papaandari mo kahit ilagay mo yan sa herm yung common natin, yung running natin pwede naman kapag ginamit mo lang kasi yung ating kapasitor, ng pan capacitor at ginamit mo yan Siyempre, dapat huwag kang magkabaliktad sa common kasi yung common ng kapasitor, kumukuha ng supply yung yung ating fan. Pero kung compressor na compressor lang talaga ang papaandarin mo, pwede na yan magkabaliktad. Okay, ayan naman yung starting natin, kulay red. Starting sa herm. And then, syempre, ito, yung overload, galing ng na overload natin, lalagyan natin ng plug sa supply. Okay, wait, sandali. Ayan, nakita nyo, yung ating blue running, yung ating red starting, and then yung ating overload dineretso natin sa supply Papantarin natin sa saksak natin sandali lang Okay, ayan, Naka-ready na yung ating clamp tester para sa ma-reading natin yung ampere. Ulitin ko, ano ba ang pinopoint ko dito? Bakit natin ito i-video? Ang pinopoint ko rito, kaya natin ito i-video, na yung pagsukat ng CRS ay hindi na bumabase sa pattern. Uh, hindi na bumabasi sa pattern. Kapag ang sinunod mo is CSR, lower, medium, higher reading, hindi lahat ng compressor the same sa pattern. Ulitin ko, hindi lahat the same sa pattern. Dahil ang common start, common running neto nung ni-reading natin kanina, mas mas medium siya, siyang medium. At yung common starting, yun ang lower. Ulitin ko, yung common starting natin, yun ang lower. Tapos yung medium ang common running eh, hindi tayo pwede magkamali dahil kasi ito may pattern ayun o may nakasulat sa rubber nya okay saksak natin kung tama ayan o running starting nagsasarili siya sa herm and then plug then natin yung uh, pangalawang plug okay ayan nakita nyo yung ampere nya ayun o. ayan o 1.7 ayan o normal yung under nya okay tumalamig so, na yung ating Kundi hindi yung pan motor kasi hindi naman natin pinandar yung compressor yung pan motor. Pinakita ko lang sa inyo na yung ating compressor, ayan, 1.5 ampere hindi na siya bumabase sa pattern. Pwedeng CSR na common starting ay yun ang lower or yun ang yun ang uh, medium, common running yun ang lower. Hindi lahat ng compressor ay ganon. Okay? Ulitin ko, binarag ko ito dahil may napanood akong video na ipinipilit niya na sumunod ka sa common starting, common running, then starting running na reading. Hindi na tama. Hindi na tama itong nasa libro. Bagaman, kung magtitik ka ng examination sa test ito yung sinusunod. Common running, yun ang lower. Common starting, yun ang medium. And then starting running, yun ang high. Okay? Hindi na yan sinusunod kung sa mga compressor na lumabas kahit nung naging, hindi na sila sumusunod pero sa compressor ng rep mas malamang sumusunod sila sa CSR common running yun ang pinaka lower reading kasi ang principal ng common re uh, ng lower reading bigger the wire bigger yung wire niya higher yung uh, kanya yung resistance mas maliit kaya compares ko common starting mas maliit ang winding niya kaya mas highest ang resistance niya bigger the wire, the lower the resistance. Yun yung pinag-aaral namin namin kulay, nung nag-aaral ako ng college. Uh, bigger the wire, the lower the resistance. Kaya binibigger ang wire ng running kasi nga, kailangan niya ng mas maliit yung, or mas malaki yung dadaanan niya kasi siya yung magdadala ng ating load. Pero dito sa motor na ito, ayan, pakita ko sa inyo, ayan, buo ito, LG ito, ito yung aircon namin na kaya napablog akong bigla or napabideo akong bigla. Huwag na kayong sumunod sa pattern ng common starting, medium common running lower, then starting running. Starting running uh, higher, okay yan, tama yan. Pero yung common running lower, hindi tama yon. Okay? Hanggang sa muli at salamat sa inyong panonood. Salamat sa sana may natutunan kayo sa biglang pagbalik ko sa compressor ng aircon, lalo na tong aircon na to. Okay, ulitin ko, hindi lahat ay the same ang pattern. Okay, God bless. Thank you.